Rosalinda ay amor. Inausap ko si Mr. Ayala. Bakit mo yun ginawa? Hindi ka pala nag-resign. Tinanggal ka niya. Maaga pa para makaramdam ka ng selos. Yung pinaplano nilang ilayo si Rosalinda para hindi matuloy ang kasal. Malaking pagkakamali. Ngayon kasi kami ikakasal. Civil wedding lang po. Gusto po sana naming maging witness kayo sa kasal namin. Nang walang pahintulot, Rosalinda. Wala na tayong magagawa, Soledad. Dahil kasal na sila. Diyos ko. Anong ginagawa mo rito, Soledad Romero? Bakit hindi ka na muna matulog? Hindi ako makatulog, Javier. Sobra akong nasasaktan. Wala rin namang mangyayari, lalo na't wala ka nang magagawa. Yun na nga eh. Imposible pang may magawa ako. Wala na mas lalala pa rito. Hindi, Javier. Ang pinakamalala ay pag nalaman ni Fernando Jose ang katotohanan. Siguro matagal na panahon pa. Dahil hindi naman sasagi sa isipan niya na ikaw ang pumatay sa kanyang papa. Pero malalaman ito ng mama niya. At tsak nasasabihin ito ni Valeria sa kanya. Kahit na malaman pa niya. Kasi hindi naman kayo malapit na magkamag-anak ni Rosalinda. Hindi mo naman siya anak. Pamangkin mo lang siya. Hindi, Javier. Nagsinungaling ako. Bawal galitin o ma-stress si Valeria. Naku, Alfredo, mahihirapan tayong gawin yan. Kung ang kasal na yun ang nagdulot ng matinding stress kay Senyora Valeria, paano kapag nalaman niya kung sino ang tiyahin ng asawa ng anak niya? Huwag mong sasabihin, Berta. Pakiusap lang. Hindi ko sasabihin. Pero hanggang kailan natin ito maitatago sa kanya? Hindi ko alam. Ewan ko, pero mas maigi na patagalin pa natin. Umaasa akong mas mangingibabaw ang pagmamahal kaysa galit. Hindi ko gugustuhin na ang nakaraan ko eh. Maranasan din ni Fernando Jose at Rosalinda. Nagsinungaling ka sa akin? Ano pa ba ang tinatago mo, Soledad? Si Fedra, hindi siya ang totoo kong anak. Kung ganun, sino sa kanila? Ang anak ko ay si Rosalinda. Hindi ko lubos maisip na pinaglaruan mong damdamin naming lahat, Soledad. Patawarin mo ko, Javier. Dapat hindi ko ginawa ito. Pero natakot kasi ako na baka anumang oras malaman na ng lahat ng katotohanan. Pero bakit ka nagsinungaling? Bakit sinabi mo sa amin na si Fedra ang anak mo at hindi si Rosalinda? Gusto kong protektahan si Rosalinda. Ang iniisip ko, pag nalaman ni Fernando Jose kung sino ako, ang palalabasin ko, pamangkin ko lang si Rosalinda at hindi ko talaga siya anak. Para hindi maging ganun katindi ang galit niya, Javier. At pwede pa rin nilang ituloy ang kanilang relasyon. Ginawa ko lang ang paraang alam ko na pwedeng makapagligtas sa anak ko. Patawarin mo ko. Fernando Jose, mabuti na lang nakabili pa tayo ng mga damit. Bagay ba sa akin? Napakaganda mo talaga. Ikaw naman, napakagwapo mo. Ang pagmamahal lang natin sa isa't isa ang kailangan natin ngayon. At marami tayo niyan. Oo, mahal ko. Oo, Fernando Jose. Ito yung gusto ko. Yung tayo lang. Malayo sa magulong mundo at sobra tayo nagmamahalan. Ay, para yung isang panaginip. Pakiramdam ko tuloy. Para na rin ako ngayong si Cinderella. Kanina nasa trabaho pa ako. Tapos ngayon asawa mo na ako. Iisipin nila para na tayong mga baliw. Talagang baliw na baliw ako sa'yo, sobra. Mas lalo kung kasi sinabi ko sa'yo dalhin mo na ako sa malayong lugar. Natakot lang akong paghiwalayin nila tayo. Hindi ko hahayaang mangyari yon. Pero mas mabuti na yung ganito. Magkasama na tayong dalawa. Sana mahalin mo ako ng ganito palagi. Katulad ng pagmamahal mo na ipinaparamdam mo ngayon. Mamahalin kita ng sobra, sobra, sobra. Ay, Fernando Jose. Ngayong gabi,
magsisimula tayo ng panibagong buhay. Mahal kita. Alam mong ayokong sabihin kung sino sa kanila ang anak ko. Pero si Fedra, pinilit niya ako. Kaya naman, pinili kong ipagkait sa sarili ko na mayakap ng sarili kong anak. Tawagin niya akong mama. Dahil alam kong matatanggap ako ni Rosalinda bilang kanyang ina. Javier, naiintindihan ko na galit ka sa akin dahil kay Fedra. Nagdurusa siya dahil nahihiya siyang magkaroon ng ina na lubos niyang kinamumuhian. Hindi ako naaawa sa kanya. Dapat lang to sa kanya dahil sa kayabangan niya. Kung gusto mong sabihin ang totoo kay Fedra, pwede mong gawin, Javier. Maliit pero maganda ang mundo na meron tayo ngayon. Nasa kubo tayo sa bundok habang malamig ang gabi. Katulad na lang ng mga mata mo, mahal ko. Gusto ko ang lahat sa'yo. Isang gabing puno ng pagmamahal. Hindi ka man nakadamit pang kasal. Pero ibabalot kita ng haplos ko na puno ng pagmamahal. Ang mahal ko, ang aking asawa. Sa akin ka lang, wala nang iba. Wala na. Sa akin ka lang, mahal ko. Mahal kita. Ako rin, mahal kita. Rosalinda,